Alright, what's up mga ka-Izor? Good morning, good morning. Yes, it's a morning. Time check 4:30 in the morning mga ka-Izor. So maagang rides na naman mga ka-Izor, no? Sana di tumuloy yung patak ng ulan mga ka-Izor, para maganda yung ating gagawing vlog. Alright, so nandito tayo sa bayan ng Lingayen. So ang daming mga nagsisimbang gabi mga ka-Izor, no? So update lang mga ka-Izor. Sana may bukas na gasoline station, no? Kasi malambo yung gulong natin sa harapan. Oh my God! Centrum, sana bukas ka na. Alright. So let's go mga ka-Izor. Na-scam na naman yung mga kasamaan ko. Malapit na sila sa meet up. Tinawagan ako, nandun pa ako sa bahay mga ka-Izor, no? Nagatid pa ako kanina mga ka-Izor, kaya nalit tayo. So Lord, bless me and keep me safe this Sunday morning. Sana hindi lumakas yung ulan. Pumapatak sa mga ka-Izor. Baka ma-interrupt yung memory card natin, masira. So chill ride lang tayo mga ka-Izor, no? Kahit na late na tayo. Ito lang tayo mga ka-Izor, ha? Pagpasensyahan nyo muna ako, hindi tayo masyadong bumabakbak sa ride. Mabuti na yung safe ride lang, chill ride, kahit na late na. Siguro 10 minutes pa bago ako makarating doon sa meetup place. So welcome to Labrador. Kung bago ka pa lang sa aking channel, siguraduhin mo nang magiging boring yung papanoorin mo, no? Kasi walang kwenta yung mga ina-upload natin videos. Sa akin na mismo nangagaling para hindi nyo nasabihin, no? Ang ina, dilim! So siguro need natin ng mag-upgrade ng ilaw o magdagdag ng mini driving lights, mga ganun, no? Yung mga uso ngayon. Ang dilim. Sana walang asong tatawid. 20 minutes na ata silang nag-aantay sa akin mga ka-Izor. Tangina, walang street lights, ang dilim. Kaya sundan na lang natin itong tricycle para may guide tayo, no? Kaya sa mga kasamaan ko, panoorin itong vlog ko, no, para alam niyo yung reason kung bakit ako late.
Tangina, gumawa pa ng reason ha. So kahit na late, basta safe tayong makarating mga Kaizor, no? Alright. Shout out. Ay. Ska? Tumbuka lah. Pero kuminsan, ang plano natin ay hindi nasusunod at ito ay bumabagsak. Nakikita at nakakapagod. Alright, so dito tayo sa Lingayen Plaza. Yan, wala to. Isama natin ang Diyos sa patunan ng ating mga Alright, so kumpleto na sila. Ako yung late. So, as usual, dito tayo sa likuran mga Kaizor, no? So, shoutout kay Guaps. So, ang nasa una ay si Aldrin. And then, pangalawa si OIC Darwin. Then, OIC Rodel. Then, itong nasa harapan ko is si Angel. So mga Kaizor, focus lang muna ako sa ating daan kasi madilim. Then medyo may patak ng ulan. So time check pala natin mga Kaizor is alas 5 na. Alas 5 ng umaga. Alright, so we're entering Sual, Pangasinan. So dito na tayo sa bayan ng Sual. Sana all may Christmas tree. Oh, pure white, no? Yung mga ilaw nila dito. So we're entering the zigzag road. Mahirap nang lumusot, lalo na pag mga zigzag, malalim na zigzag. Shoutout sa four wheels na nasa likuran ko, dyan ka lang, huwag kang lulusot. Mahirapan ka talagang lumusot, no? Kasi marami kang nasa harapan, tapos dikit-dikit. Lumalakas yung patak ng ulan. Oh my God, lumalakas yung patak ng ulan. Okay lang mabasa, pero inaalala ko yung camera natin. Diyos ko Lord, huwag mo ituloy. Tangin na ride or side nga to ng ride. Wow! Does the beat take you over? You just can't breathe. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Does the moon take you? Do you feel your bones start to shake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? So ang ginawa ko lang preparation is nagpa-change lang ako mga Kaizor, no? Does the moon take you?
yung takbo. Para akong naka-scooter. Alright, so hindi ata sila titigil mga Kaiser, no? When you feel the thought,